Good morning mga kagwang. Ngayon pala mga kagwang, samahan niyo ako mga kagwang. Aayusin ko yung likod namin. Palitan ko ng mga bricks yung dati kong nilagay sa sa talim namin dun sa likod. Let's go mga kagwang! Ito na yung mga malapit ng Halloween mga kagwang. Hanggang muna tayo mga kagwang. No rates yun. Samahan niyo ako mga kagwang. Pantayin lahat. Mga kagwang, welcome to my channel. Ito na yung mga kagwang, yung bricks. Mga kagwang. Panglimang ko nandito kagwang, balik dito sa sa Home Depot. Nung isang araw tsaka yung last week pa na ako nito. Kumuha na ako nito. Mga halaman dito mga kagwang, sari-sari. Malapit ang Halloween mga kagwang. Bayad mo na mga kagwang. Merienda muna tayo mga kagwang. Na-load ko na yung mga bricks. Pang muna ito mga kagwang. Balik dito sa Home Depot siguro 5 beses na. Kasi yung bigat kasi ng ng mga bricks sobra.
Kaya pabalik-balik lang. Pero hindi naman tayo mga kagwang. Chicken. Toast na bread. Tapos lemonade. Bawi na ako mga kagwang. Samahan niyo ako mga kagwang pag pag ayos nung namin backyard. Storage yun ng mga RV kanina mga kagwang. Yung bundok yan mga kagwang, yan yung inaakyat namin pag pag winter. Yan yung San Gorgonio Mountain. Dito na ako sa bahay mga kagwang. Palitan ko ng bricks mga kagwang. Tulad yan kagwang oh.
Yung doon sa may mga orange saka mga kalamansi. Gaya ng ipalit ko mga kagwang. Siya. Yan ang mga klase ng brakes. Ito na yun, oh. Ready na. Yung palitan ko ng mga brakes mga kagwang. Tulad yung kaninang pinakita ko. Yan siya. Para pwede siyang maupuan din. Tsaka magandang tingnan. Ito, tinanggal ko na yung iba. Umpisahan ko na. Yan yung mga brakes kanina dyan mga kagwang. Yung tsaka yung kahoy. Yung kaharang. Tulad dito mga kagwang. Yan. Yan lang muna sa ngayon mga kagwang. Yan kasi ang pinaka-importante, yung pinakababa na linya. Kasi kailangan mong pantayin lahat. Tapos pag matapos niya hanggang doon, madali lang yung masyado kasi lang, patong-patong na lang. Balik 3 patong yan mga kagwang pag matapos. Yan lang muna sa ngayon. Bukas na naman kasi mainit na. 1 minute 37 seconds later. Good morning mga kagwang. Natapos ko na mga kagwang. Inumpisahan ko yan kanina mga kagwang ng maaga mga kagwang para hindi masyado mainit. Yan na Natapos ko na rin. Dagdagan ko lang yung mamaya ng mga damo mga kagwang. Tapos may isang garbage bin ako mga kagwang ng mga mulch. Binigay sa amin. Ilagay ko rin dyan. Tapos nakadugtong na yan mga kagwang. Galing doon mga kagwang Diretso yan mga kagwang. Connect na yan lahat mga kagwang. Bangga na natin ang mga kagwang. Pili na upuan.
Ito munang naipon kong mga dahon mga kagwang at saka damo mga kagwang. Ilagay ko na doon mga kagwang. Bago yung mulch mga kagwang. Lagyan ko nito mga kagwang oh. Itong ano siya, ito, with control film para hindi kaagad na ano, matubuan ng damo. Lagay ko yan dyan bago ilagay kong yung ano, yung mga mulch. So ito yung film oh. Right mga kagwang, naayos ko na. Diligan ko lang muna ng ano, ng tubig. Mainit na mga kagwang. Oh, sabi niya. Yeah. Ayusin ko pa yung ano, itong ano niya, patubig niya. Ayusin ko na itong sprinkler mga kagwang. Ito yung patubig yung mga kagwang. Dito ko yan ilagay mga kagwang. May timer ito mga kagwang. Ganyan lang yan mga kagwang.
na lang siguro next time ayusin ko. Yan, dyan. Lagyan ko pa ng bato yan. Lagyan ko pa ito para hindi matubuan ng damo. Tapos bago ko ilagay yung mga bato. Yan. Ayusin ko yan mga kagwang. Fine. Malinis na kundi tingnan mga kagwang. Ayan. Tapos yung mga bato naman ang ayusin ko. Yan dyan. Budget lang. Salamat.